Mag-aaraw na din hitro pa. Kay anong yan kita nagtatarambay. Ano tat paghihingi muon din hi. Taramanda. Ikaw nagmiminik up pala. Baga-baga kay ta. Ulo. Anong may nga inuyas kang pusil. Namusil ka pa. Ano ito tiyada? Ano tidak kinikita? Anong klase nga demonyo ha? Tara ka makaradlo. Ano ito nga klase nga demonyo ha tiyada? Yan na. Yung pusil lugod gamita. Ay lagod pagtagua kaya da lugod hinguan. Demonyo at taramanda. Gamitan na lugod ng pusil. Minaduok na. Pusila na. Ara. Ay kahadlog. Ay kahadlog nga. Agta. Pusila na yun. Ano? Kulawi. Ano na? Ano? Kuha pa tat pusil nga kuan magbakid-bagod ay lahit nga binggahin na. Na hilat glawi lanay kung ano kung ano na hiya kung ununan una atar birahi ba par maramaray purayla Tara manda ano ito na klase nga demonyo kawara kumamatay nagsinayaw pa may dara pa nga kasit at ilanay kalawit kung ano yung bubuhat lila pagpasipara ka maubusan kita himbala biratan niya Roy ano klase nga demonyo ka di man mamatay ubos na lahat at bala di pa natutumba eyeglass yung paging hatag kulaw taramanda nung nagtatambirig nga demonyo makaradlok mahit buhi lagi hap ano ito klase nga demonyo nga di mo na mamamatay adto linukot tidak ay pagduog pang katakbun
Nagdadlaagan lugo kita. Sige, sige, sige. Taraman daw. Ito ba kung karadilik?